Welcome back! So today I'm going to show you what's inside my bag. So before we start, I hope that you've already subscribed to my channel and please comment down below if you have any video suggestion for me. Without further ado, let's get started! So guys, this is my bag. It's from the brand Coco and Fifi. Yes, it's from the Paragon. Nag-pull out ako ng mga bag, including this bag and the black bag. So, ito isa sa mga favorite bag ko as of the moment because it's very handy and marami siyang malalagay sa loob. Lately, nagugustuhan ko yung mga round bags kasi na-realize ko pag round bags, marami akong nalalagay sa loob. And bas na-organize ko siya. The first thing in my bag is umbrella. Ito, gift to sa akin ng daddy ko nung Christmas. Kasi nung Christmas, nagkaroon kami ng exchange gift sa family namin. And yung dad ko yung nakapulot sa akin. So, ito yung binigay niya sa akin. Although, may mabibili naman ito anywhere. Pero kasi, ito is smaller than the usual automatic na umbrella. So, ito yung pinapress lang siya dyan. And ayan, lagi ko siyang dala kasi mahilig ako magdala ng payong. Kahit tatawid lang ako ng streets, nagpapayong ako. Aside from this, I also bring my Sonny's. Sometimes dala ko siya, minsan hindi. Depende sa pupuntahan. It's from the Sonny Studios. And ito lang siya. Actually, may ganito na ako before. Bumili ulit ako ng similar. Yung before, ganito din yung itsura, but from H&M. Pero kasi, nawala ko siya sa beach. So, bumili na lang ulit ako ng bago ng summer. Gusto ko yung rose gold and pink. And ayan, sobrang girly lang pero cute. I also have, of course, my phone, iPhone 6S. Ayan siya. And yung case ko, it's from Typo. Kasi ito yung favorite case ko kasi meron siyang nalagyan ng mga cards dyan. So, pag minsan, mag-grocery lang ako or kaya ayoko magdala ng bag. Nilalagay ko lang yung mga cards ko dyan para wala na akong dalang wallet. Tapos yung cash, minsan singit ko lang. And ayan. So, I also bring with me, of course, wallet. Ayan. Actually, yung laman guys ng bag ko, mga usual lang na laman ng mga bag ninyo. So, I have my wallet here. It's from Charles & Kit. It's in the color parang salmon pink. So, ito favorite ko. Ito yung favorite wallet ko. And ito din yung pinakauna kong wallet na nagkaroon ako nung nagka-work na ako. So, ayan siya. So, inside my wallet, ayan, meron akong mga gift card, gift checks, yan, mga bigay-bigay sa akin. Ayan, Starbucks. Tapos, meron din ako na Muji. Ayan, meron akong membership. Tapos, mga pampaswerte. Mga binibigay ng mommy ko. Tapos, meron din ako ng card sa L'Occitane. Ayan. Meron din ako na, yan, mga Starbucks, gift checks. And also, ano pa ba? Ayan, meron akong, Etude House pink membership card. So, ayan. Ang cute, diba? And also, ayan, mga pampaswerte and mga prayers. So, dito naman, may PRC card. So, kung yung tingnan yung mukha ko. So, ayan, meron akong PRC card. If you guys don't know yet, I'm a registered psychometrician and I always bring this with me kasi ito lang yung ID na meron ako. And usually, kapag nasa mall ako or kahit saan naman magpunta, nakailangan ng ID, walang ma-present. So, pinapresent ko na lang yung PRC card ko. And also, I have my Advantage card from SM. Ayan. And also, my Starbucks card. So, yan. Niloload ko yan. From time to time. Also, I have my BPO debit card. So, ito siya. Ayan. Hindi ko na siya papakita. Kung ngayon, wala akong cash. So, if you guys don't know, ayan, makash ako na tao. And, ayoko nagde-debit and credit ako pag nasa mall ako. Pero ngayon, walang laman yung wallet ko kasi nagpa-grab food ako and hindi pa siya lumadating. So, hinihintay ko na pero naka-prepare na doon. Aside from my wallet, ayan, nagdadala din palagi ng coin purse. Ito yung coin purse ko. It's from Kitly Official and meron siyang milk tea na na keychain. Ito, regalo to ng boyfriend ko sa akin. Tingnan nyo.
Ah, diba? So, it's from Taiwan, and dito ko siya nilalagay. So, ayan, marami akong coins kasi, ayan, ayoko nilalagay yung coins sa wallet kasi, ang hassle paminsan kapag nasa mall ako, meron ko yung 2 pesos. So, bukas sa wallet, and ayoko na nang binubuksan yung wallet ko palagi. So, yung coin purse ko na lang. And, ayan, mas safe din kapag may dalawa kayong wallet sa bag. Kasi pag isa nawala, di may isa pa kayong pera. So, ayan. I also have, ayan, ito na yung mga anik-anik na dito sa labas lang ng bag ko. Ayan, meron ako nito, putty disinfectant spray. So, ayan, ginagamit ko to pag lalabas ako ng sama ng loob pag nasa labas. So, ini-spray ko lang yan or sa bowl ni-spray ko pagkatapos ko magpupo. Para hindi amoy ng mga kasunod. So, ayan. Ito, gift to sa akin ng ka-work ko. And, I find it very useful. Hindi na ako nag-worry na maamoy nung kasunod kasi meron ako nito. It's from the brand Messy Bessie. And, of course, the all-time favorite, Lucas Papaw. So, ito. Dinadala ko lang to kasi, lalo na sa work, pag ginagamit ko to ng lip balm. And ito din sa akin mga insect bites, sobrang effective. And kasama niya is yung hair tie ko, hindi ko na yung inaalis dyan. I know a lot of you guys know what this is. So, ayan. I also bring with me, mga laman pa ng bag ko. Ayan, ito, makeup pouch. So, ito yung lalagyan ko ng makeup. It's from Giorgio Armani. So, ayan siya. Ito yung gustong-gusto kong makeup bag kasi sobrang niya, flexible. Flexible. So, pwede siyang matupi and ma-roll, ganyan. So, ito siya. And ako, pag nasa labas ako, hindi ako nagdadala ng maraming makeup kasi hindi naman ako nag-retouch kapag nasa labas na ako. Ito sa loob, yung mga dala ko is ito, yung Take a Layer Multi-Pot from 3CE. Ito yung para siyang blush. Pwede na rin siya sa lips and sa eyes. So, ayan. Multi-purpose. So, mahilig ako magdala ng mga ganon kasi ayoko nagdadala ng maraming makeup pag ako'y nasa labas. So, ito siya. And sobrang useful niya. And ayan, may mirror din kasi siya. Kaya gustong-gusto ko itong dinadala. And sobrang gaan and compact lang. So, I also have my lip balm. Ayan, dalawang lip products lang yung dinadala ko. The first one is from Canmake. It's the Canmake Tokyo Candy Wrap Rich Color and the 3CE style na velvet lip tint. So, ito yung palagi kong ginagamit. It's in the shade Pink Break. So, ayan siya. Favorite ko silang dalawa na combo. And, paminsan, nilalagay ko rin ito sa lips ko. So, today, I'm wearing this one. It's Pink Break. So, ayan siya. Tapos, minix ko siya ng isa ko pang 3CE na velvet lip tint. Yung Near and Dear. And, ayan, konting lip gloss na para hindi dry. Next naman, sa makeup bag ko, I also bring my mascara. Kapag minsan nakalimutan ko mag-mascara sa bahay, so dinadala ko na lang. Konti lang. Ito yung favorite ko na mascara kasi sobrang liit lang nung bristles niya. And ayan, sobrang dali lang gamitin. And di siya nagsasmudge. It's from Canmake. It's the Quick Lash Curler. Ayan. Roller ball. It's from Victoria's Secret and Bombshell. Ito yung favorite scent ko ng Victoria's Secret. Also, yan, di mawawala is ito yung poison ko na inhaler kasi pag masakit yung ulo o kaya masama yung pakiramdam ko or sinisipon, inaamoy ko lang to. Ayan, hindi talaga to nawawala sa bag ko. Meron dito yung parang liquid. Ay! And meron sa taas yung parang inaamoy mo na. Tapos ito, binili to sa akin ng boyfriend ko from Thailand. And ayun lang yung nasa makeup bag ko. And ano po ba? Ayan, meron ako pala ditong candy. Ito yung Baba chocolate na binili ng boyfriend ko from Taiwan. Actually, gusto ko siyang coated siya na pearl yung loob, tapos coated siya ng chocolate. Ano pa ba? Ayan, wet wipes. Ayan. Sa mumuso ko ito binili. Mahilig ako sa mga wet wipes na maliliit. Kasi madali lang silang
bilhin sa bag. Tapos, bumibili ako nito lagi. Meron ito sa Miniso. I find it very useful. Lalo na pag nasa labas ako. Ito, paubos na nga. And I think bibili na ako. Ayan. Mga papel-papel. And ito pala yung yung tag ng bag. It's called Willow Tan from the Penthouse Paragon MOA. And 935 siya. So, ayan, hindi ko siya inaalis kasi babalik ko pa siya. Ito yun, mga nasa bag ko. And I hope na may natutunan kayo sa akin. So, yun na lahat. And ayun, thank you so much guys for watching. And as always, I shall see you on my next one. Bye-bye!